na hindi natin na pupursue yung barangay drug clearing. But one thing for sure, our efforts are intensified, na-strengthen natin, and hopefully, isa yan sa project ko, isa din yan sa focus ko, na maka-clear tayo as many barangays as possible. Quality talaga yan. Ibig sabihin ng, hindi lang for the sake of mag-clear natin, but matulungan natin yung mga barangays, mga LGUs to empower themselves to monitor, to be vigilant na hindi na papasok ng droga sa community nila. Kasi yung barangay drug clearing program, may mechanism yan eh. No? But if we can really strengthen and intensify the mechanism, magiging ma-empower natin yung mga communities na mabantayan maigi yung yung lugar nila para hindi papasok yung mga offenders or mga nagbebenta. Kung papasok man mga new identified drug personalities, mabigyan ka agad ng intervention. Ang total drug cleared barangays natin, out of 4,365, ang total drug cleared natin is 2,827. Meron din tayong drug-free barangay na 1,415. So, 109. 109 na lang yung drug-affected barangays po. Bumaban po. Pero, ang drug clearing kasi ba, hindi yun yung gulo-gulo. The most important thing is sustainability. So dapat matulungan nila natin yung mga LGUs na masustain yung barangay na program nila.